Salamat po tayo Mento and like and share po. Yun, magandang araw ulit mga kagamba. Welcome back to my channel. May laban tayo ngayon mga kagamba. Yan ang picture. Pero bago ang yan, shout out muna tayo kay Jonathan Ramos from Tarlac, Hans Ivan Magsilaw, Justin Rain Bautista, Lobelson Espinosa, Chana Chaning, Kim Emmanuel J. Bautista, Manuel Puentes from GMA Cavite, Demo Monster, Siley Tablate, Ronald Hyben Puentes, Red Spider, Mark Galindez Bernardo ng Romblon, Daryl Spider Dog, at saka si Jeff Pronda. Ayan mga kamba, shout out sa inyong lahat ha. So malapit na magkaroon ng samon mga kamba. March may samon ako bago magkatapusan ng itong February. Baka mayroon na tayong samon. Kita nyo yung picture dyan ha. Itong light brown mga kamba, yan yung Tagalog. Yan. Ang kapal ng pata ng Tagalog oh. Good size yan mga kagamba. Tapos ito yung masbate, yung dark naman yung medyo itim siya yan. Yan. Medyo black siya mga kagamba. Bandira ito yata itong Tagalog na ito. Kaya tira natin. Uy, alirto itong Tagalog Yun na. Nilagpang siya ng masbati. Nalaglag yung Tagalog mga kagamba. Mukhang madadali na itong Tagalog ko. Nanghina mga kagamba. Dinali na naman siya ng masbati. Lupit ko masbati na to. Ala, nadali ng Tagalog. Magaling itong masbati na to. Nadali niya kagad sa tiyan nung una. Ayan Nako. Ayan mga kagamba, tinas ko siya. Ayan. Mga manghingi ng gagamba dyan mga kagamba, punta lang kayo rito. Kagaya yung mga bata kanina rito, nag-comment sila 5 beses sa may punta rito. Ayun, mayroon siyang gagambang 3, may lagayan pa. Huwag nyo lang tayong pupunta ko dyan sa inyo kasi medyo nakakapagod na rin. Marami tayong deliver araw-araw, madaling araw pa lang, nasa kalye na tayo mga gagamba ha. So yung kaya nang pumunta rito, punta na rito. Pagka hindi naman, pag nadaanan, ayun, bibigyan ko. Kagaya yung namili ako ng isang araw dyan sa parting Paranaque. Ayun, talo na mga kagambang Tagalog. So yan na, declare na natin talo ang Tagalog. Hindi na gumalaw ang Tagalog mga kagambang. Nabiinom siya, yan na. Wala na. Ayun na, binilot na siya. Yun na ba? Pumiglas pa rin pero wala na. So, yun mga kagamba, hanggang dito na lang ulit. Hanggang sa uli. Maraming salamat. Hi! Subscribe po kita Termino. Like and share po. Bye!